Hello mga kamags! Namin dire karon sa I know palag, namin dire karon sa Watkins Glen. Dire sa Charles. Dali di nakamahat ang state karon. Nanglaag uban si Irene o si Sam o gamay-gamay pero gamay gid ay si Mara. Oh, so this is called Watkins Glen State Park. Saan po video ani? Watkins Glen State Park in Watkins Glen, New York. Tara, go! Puslan man nga nakakaiking attire ta. Lupigan mo ni lulog lula o tanawa dala nagtungkod kamo kay kuan iwongot yung mga tubo. Tara. Sabi. Great Park. Sabi. Nananang sa CHM tasam